Edi sumambot kami sa Mindanao, 1930. Ubingag pa, edi nga basit. Yung mga sambang po kami sa Midsayap. Di ay libungan nga kunada, nga dakkel nga karayan ti ng sardangan da tatang ko, at dati nabirukan da jay. Da nabirukan da nga pagyan nami, di kami kwa libungan nga kunada. Ke siya pati tagpay mo, ako tumulong-tulong ak ano nga agugas-ugas ka di kardero me. Kaya kuan nalmus ako na kay nararaya ako. Kaya so aja di kwa pakalaan ti nagagot nga nabangag. Malmus gayam no. Kwa nagadalam mo di karayam. Agad-ata edi kuan damo tayo ng yeper nga kwa kinitatang ko manon. Babatit kami pa ako kakasi kami piman ako panitatang ko berok ti pagyanam mi nga makatulong tawang magaron ti kanon mi ako nagberok ti kwa pag naangaming pagtaing aming pag mula ang ti pagay dumadakkel kami mo makatulong-tulong kami mo nga agdalos-dalosan ay ke maragragsakan mo tatang mi ado kami mo edi ko dumadakkel mo di pagayon at nakalimot ti baker diyan nga nagyanan mi baker nagadunga sunggo ako tata inaramid ni tatang ko pagbugawon na kami ti sunggo rumaban naman umurog mga kamarin da kami ako kunakin tatang ko budong kami agkama damo di sunggo kuna amin so dyan na panuno na dyan nagaramid ti bangkulong nagadung nga sumrat apanan na ti konforme dyan makan ako sumrat na magdagay sunggo ilat na nagpasyar mo ni apong kong alakaya apay di mo nga mo Guryo tinagan na ni tatang ko Gregorio di agsida ti sunggo ko sampay tang yakpay nga napadasan kung naman ni tatang ko. Kasla tao mo, kasla mga siyanak mo, tas mga tao ko. Loko ka. Kasi lang nga, nahayagan na kasla tao nga, naimas ti karni na di kita. Tamon di kita, sunggo, sikang kanang dalang, itay purpruta, sita nga ito, bungbong at sikay kayo. So lang ti pangalalaan dati pagbiagda kung nagso nga hanggang marumim nga agsida ti sunggo ta naimas ti kang kaninda kung naman so datan ni apong ko magalakay nagawaan na mo ti nagparte ti kuan ay ka irugay na di tungod lalatan na nga kastay pababaga kukisan mo da dyan sunggoon nagitugot ti suka bawang paminta nagarami doon ti pindangan nga sunggo ay bilbilag na nagbanglumod hindi mabilag ka nagbanglumod agsida kayo apok tanaimas dato nga sida ako so sida kami mutan ako naimas ang talaga karne nga rod so nalang kitaam ko mariyok ka tagal na tao ang mga panunod yan dajay apok ta paiso nga kada tao nga agpirdi na mo siyempre na tayo nga tao mga agmulmula
kanunda mo di kiti mulo tayo ke parking tayo mo sida nga siya daon na tapno butong daw. Kuna naman yapong ko nagpendangan. Hindi ko naghawi din. Ako na tadi insang po na siya nga. Karne. Anak ko si datay di karne nagado nga. Pinindang ko dyan. Yeah, karne baboy. Ang kuna naman. Ako. Ay, inang ko mo ka kibunyag. Nagsida, ay, nagimas. Naimas mo gaya, ang kukulala ka. Pagbayag ko, kara! Kulala. Apa yung sasang niya, yesinda tayo, payang kaskas ka. Awan. Kulala mo. Kara! Ay, amukon. Ilibliba mo kayam tatang si kuwa insang po mong karne sunggo mo gayam naimas mo gayam tatang kulala ay kayo wala kayo karne garon tono ka nagbanglo mo preto na naimas mo lata so ede ko na da kami pimano kami mo dyan banta bakiron. Tadi kami mo kamuno ti pagay ta buksilan mo di sunggo. Rimor kami so da kami jay ko igid ti kalsada. Ako tatadadakkel kami mo ten ako sumbro mo ti klase. Da magsinsinsos nga para eskwela ako. So eskwela kami mo ten ni tatang ko pagkamkamanero jay kalsada. Then nag-eskwela kami mo dyan midsayap, dyan sinawingan. Nag-eskwela kami. Kaya kung sumanggo mo tanti ko. Hapunan. So yun. Patinggana ko ako. Maistorya. Panagbiag may nga kakasi, di ba batit kami.